subdivision, Lapu-Lapu City. At ito ng interview na nag-isoon sa magkayo, no? Sa atong Facebook Live. Pero wala ko dahil makakaroon ka sa mga isa kay iso balik ko ito ay galaki nga kamanay sa kanagilak, no? Ang patay na oras doon, so yung kapangpangan, no? Nakuha na ito pagaan sa pangan na 45 anyos o katong babae, 14 anyos. Nalimot ako sa pangano, ako lang ikuhan niya kasama ko sa pangan sa iyang asawa. Yes, ito naman kayo. Ay, hindi na ilang negosyo. Ilang negosyo niya, Agri. Negosyo na Lapu-Lapu City. Ang manik, Dinam, Jewelry Repair Shop. Mag-repair niya, ayong jewelry. Lima nila negosyo sa magkain kapangpangan niya. Tulong din ka sa mato kasing sa babae ng interview. Kung ako makupangaan, iso ito magpapalala niya. Lahi magpapalala niya ko, ang kita sa suod. Ikaw sa very much, kaya mga mamadaan pa ho. Kung ano, ilang isosyo din kapita kay nagandar mga aircon, ilan na sila negosyo din sa ilang tindahan din, ako pinisya, no? Dahil na, ulat sa Lapu-Lapu City. Ako sila panday, ang panday na may nakadiscover kay Ison, may panday rin. Kuha nilang siyam. At ito, nakita na ito, magkayon nga, ulos na patay. No, kuhan, buwag na lang, babaw ang laki, babaw mo na, nalimot ko mo sa version sa Ison na, may babaw, huwag sa ubos, no? Buwag, matay-lawas, magluwag ka magkayon sa mga marisa, no? Hindi mo nila nakita na mga matay-lawas sa mga video. Siyam, sa mga marisa. So, galing siyam nila, jewelry repair shop. So, napaldan kayo. Mga liyaw sa makinig kayo. So, mga nandun na ako ng pagsuod nga. Puro agad na mga modest pala. Mga ilang iso nila yung repair shop. Negosyo na rin. Yung ato, nagandang mga aircon. Nandun na sa segregaso na po. Ilang itulong panday. Pagso na ilang repair shop. At malakit na dito magkayo ng pagpangan niya. Pulos na patay ka talaga. Ito may duda nila. Kaya ulit na yun, may bunang kayo, kulang mo kita tayo. Ano? Okay, so din na sila.